Okay, once again, welcome to Rev Up Moto. So, this is our sixth episode for the day. Ito na yung mahaba-haba nating kwentuhan, sir. Yes, Papa Bolt, ito yung matagal nang inaantay ng karamihan, lalo na ng mga tropa natin na big bikers. Siyempre, dito na yung mga representative from mga big bikes Pangasinan clubs, no? So, isa-isayin natin mamaya. Pero, before that, we have to, siyempre, big thanks to our boss. Sinong-sino yung mga boss natin? Yan ang boss natin for BP4 Sales Marketing Wiltec Group of Companies, no other than si Boss Rosco Udulio. Boss Rosco Udulio. Siyempre, ang ating Regional Manager, Central North Luzon Big Bikes Division ng Wiltec, walang iba kundi si Sir Boss Philip Garcia. Siyempre, ang naditong katabi ko, ito yung manager ng Wiltec Big Bikes Pangasinan, ng gwapong-gwapong, walang iba kundi si Sir Joel Eliao. Yan. Yun. Ngayon, Papa Bolt, salingkit muna ako ngayon dito. Kasi, syempre, pag-uusapan natin tungkol sa big bikes, gusto ko munang makasama nila para may matutunan din ako pagdating sa big bikes. Ako din naman, syempre. Yeah. Pagdating sa big bikes, ito yung mga idol ko eh. Syempre, pakilala natin unang-una sa lahat ang ating unang-unang guest for today, no other than Sir Richard Boroso. Yan, Pangasinan Big Bikers. Yan, yun, sir. si Boss Richard. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sir, pakibati ang ating mga manonood at inyong misis. Yes, magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng mga nanonood po. Hopefully, may bibigay po kaming magandang advices regarding sa usapin po natin ngayon. Maraming salamat po.
So also another member of PBB or Pangasinan Big Bikers. No other than Si Sir Paul Christian ko. Sir Paul, kamusta? Batiin naman natin yung mga ating viewers kayo dyan. Good afternoon po lahat sa mga viewers. Sana meron din kami maibigay mga tips sa mga big bikes. Yan, si Kuya Paul. Siyempre, nandito yung pangatlo nating guest. Sino pa ba yung mga nandito ayun, natin? Papa Bolt, dadako tayo sa pangalawang club na Yes. na-invite natin. Actually, Yes. meron din silang dalawang member. Yun, no? So ako na Papa Bolt ang magpapakilala. Sige. So unahin natin muna yung aking kuya. Ayun. Kuya from the Eagles, si Kuya Joseph Tabwak from the Rev Bombers. So, good afternoon po sa mga viewers. I hope marami kayong matututunan sa amin ngayon. Yan. Another adventure na naman, no, Kuya. Tsaka nandyan din si Kuya Joseph. Yan. Yan si Kuya Joseph. Ito yung doktor na rider pa. No other than Sir Doc Ken ang tawag sa kanya. Yan, Sir Doc. Hello po, good afternoon. Shoutout na lang sa Red Bombers. Hello po, Red Bombers dyan. Si Doc Ken, kasama natin ngayon. And sunod natin from Odo Bros. Yan. Si Juha Dohilio. Dohilio. Ayan. Good afternoon po sa inyong lahat. Ako po representative ng Odo Bros ngayon kasi BCC team. Yan, shoutout kay Team Duwes, Team Motovlog. Yan, shoutout sa Odo Bros. Yun. So, si Juha from Other Bros. Siyempre na din ng Brap. So, ito ay isa nating kaibigan. Isang vlogger din to. Si Winston Tomsky Kalugay. Yan. Bati ka naman dyan. Binabati ko lang po yung mga followers ko. At the same time, sa mga tropa natin dito sa lahat ng big bike user dito sa Pangasinan, sa lahat ng club. Yan, this is Tomsky Moto Ops. And shoutout din sa team ko, sa Team BRAP, Big Bike Riders Association Philippines po. Ayun. Yun, thank you, bro. And syempre, ang isa pang kuya ko, yan. Si Kuya Cap Joel Cruz from Amputilayag Big Bikers. Yun. Magandang hapon sa lahat, lalo sa mga viewers. Dito kayo makakarinig at makakapulot ng konting advices tungkol sa pagmumotor. Shout out sa Amputilayag Big Bikers. Ayun, Papa Bolt. So sabi nga natin, bago natin simulan ang ating mainit na topic, ayun. Meron na akong isang question na gusto kong marinig. So, itong question na Mula sa to ay mga- iikot sa bawat isa. Yes, isa-isa lang. Okay. Okay. So, pag narinig natin ang big bikes, yan, man and machine. So, i-relate natin ang sarili natin dun sa motor na ginagamit natin. Anong isang kataga ang magdi-describe sa'yo at sa big bike mo? Unahin natin dito kay Doc Kuya. Kuya, one word. One word. Discipline. Wow. Natin, Kuya. Yun nga po, discipline sa akin. Kasi kailangan mo ng disiplina talaga dyan pag nag-handle ka ng malaking machine. You know, lahat. Kailangan mong mag-focus sa lahat ng mga ginagawa mo. Yan, syempre malaking motor yun, Doc, di ba? Kasi malaking responsibilidad, kumbaga. Okay. Correct. Yun, para kay Doc. Yan yung para kay Doc. Disiplina. Disiplina. So, babalik naman tayo dito sa kabilang side. Sa kabilang side naman tayo. Yan. So, para kay Juha of Other Bros, one word. One word. Siguro para sa akin, yung one word ko is humble. Humble. Yan. Ayan, Humble. Bakit? Kasi, bata pa naman ako, onti pa lang experience ko sa big bikes eh. So, humble ako kasi hindi ko iniisip na mas magaling ako sa ibang tao or mas mabilis ako sa kanila kasi paumpisa pa lang ako eh. Sila, Nandiyan na. andyan na. Experience na, di ba? Very good tong batang to, no? Ayan, mamaya babalikan natin. Yeah, Kasi sabi niya, babalikan natin. bata siya. Bata, Mamaya batang aalamin rider. natin yan. Babalikan natin kung
mas makikilala pa natin sila later on. Oh, syempre naman. Okay. Oh, sige, So- dali naman natin kay kay Kuya. Kay Kuya Joseph. Kay Kuya Joseph. Kuya Joseph, one word. Sa akin, pagka sinabi mong big bike po, sexy. Oh, sexy. Wow. Why, Kuya? Kuya bali parang pagka nakasakay ka kasi doon, iba yung feeling ng naka-big bike ka eh. Para sa akin yung kay Doc, sabi niya kasi very safe, naka-focus ka doon. Yes, oo. But kasi once na nakasakay ka doon, feeling mo, parang sexy talaga eh. Wow. Iba pinagtitinginan ka iba. Correct. Yes. Head turner. Head turner. Yan. Tama. Wow, Nice, ganda, nice, ganda. nice. Next. Kay Tomsky naman, Kay Tomsky one word. naman, ano makakapag Pogi. define sa'yo? Sense, bro. Doon tayo sa takbong pogi. Sige. So, One word. Since nandun na yung discipline, humble, sexy, or sex ba, sir? Sexy. Ikaw Ay, naman. Sexy lang sabi mo dyan. Nakikita ko kasi lagi si boss, Papa Bolts eh. MTRCB tayo niyan. More on takbong pogi lang. When you say takbong pogi, so nandun na rin yung discipline po, including na yun po lahat, everything. So proper gear, nandun na rin since once na nag-ride ka ng big bike, dapat naka-helmet ka lagi. Yun. That's the number one. Naka-proper attire ka. Ang daming mo word nito. Ang daming one word niya. Ang daming one word Bibigyan niya. natin siya ng one word. Oh, one word. Safety. Safety. Yun, yung Okay. sinabi niya. Kay Kuya Cap, one word. Maging responsable. Oh, responsible din. Responsible. Yun. One word talaga. Maraming ibig sabihin niya responsable. Kay Kuya... Kay Kay boss boss Paul. ko. Oh, yan. Sa akin, parang magiging asawa mo siya. Ayun. So, why? Companion. Oo, kasi- Companion. Partner. Partner. Kasi hindi mo siya pwedeng hiwalayan. Wow. Shout out kay Madam Jan. Shout out. Ayan na, kay boss. Kung tawagin natin si Master. Parang kasulungat ata nung sinabi ko sa kanya. Ayun. Susundan niyo lang. Sa akin naman, freedom. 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 So, The feel of freedom. So, tell me about freedom, sir. When you were riding a motorcycle, ano ang na-imagine mo? Dito na tayo sa tanungan, ha? Kasi po yung sa freedom, feeling ko pag nagbumotor ako, mag-isa ko, sabihin nga, stress away, control mo yung sariling mundo mo eh. Correct. Oh, yan yung mundo mo eh. Para kang, kung nagpunta ka ng Baguio or any place, dapat makafilter ka ng daan, mare-recognize mo. Minsan, pagbaguhan ka, taas ng adrenaline mo. Kung minsan, napipil mo yung ganon. At yung freedom, lalo yung sa helmet, yung may nakikita ko sa mga Instagram, mga short reels nila. Totoo naman yung sinasabi ng freedom of the pagkalabas mo. Yun lang po. Yun. Napakagandang ng sinabi ni Kuya, ni Master. Master. Freedom when you ride. You go everywhere, masaya. Di ba? Kung ikaw naman tatanungin ko, Papa Bolt, Oo. ano ka? Ako? Speed. Bakit? Wow, speed. Kasi hindi ako nalilate lagi pagka may tambike. At kung meron mga meetings, nadyan ako kagad. Yan ang ibig sabihin ng speed. Kaya nga ang pangalan ko, Bolt Kidlat. Siyempre, Papa Bolt, hindi naman din ako papahuli. Okay. So para sa akin, ako, ano ko yung sarili ko, presence. Presence. Parang big bike. Pag nagpunta ka sa isang lugar, mano-notice ka. So tulad ng nangyari sa akin dito, although sabihin natin, may maikling panahon, pinaramdam ko agad yung presensya natin. Lalo na dito sa community, kinabibilangan natin ngayon. Okay. So, another question naman tayo mga idol, no? Ito yung lagi natin pumapasok sa pagka nagmumotor tayo, lalong-lalo na sa big bike. Ito ba talagang pagka big bike, kasi lagi nilang sinasabi, yung mga nag-boss Ironman, pagka masyado daw mabibilis. Ito para sa akin, correct me if I'm wrong, tapos then tell me why. Kasi pagka ang small bike, ibinirit mo, bilis na bilis ka eh. Diba? Kasi small eh, dahil ramdam mo. Pero pagka big bike kasi isang birit mo lang, nadun na. Ang akala nila, nagmamadali kayo. Pero yun talaga yung laki eh. Yung takbo nun, yung talaga yung lakas nun eh. O, tanong natin dito sa pinakabata. Yan, nagsisimula sa pinakabata. Yan. Pero ito muna, Papa Bolt. Oo. Gusto ko munang makilala si Juha bago natin siya tanungin. Si So, Juha. Juha, ngayon, ilang taong ka na? 21 po ako ngayon. 21, naka-big bike. Bata.
May I 21? know, anong big bike ang gamit mo ngayon, Juha? Gamit ko po ngayon yung R6. Wow, Oh, R6 na sports kagad, bike. So talagang panto ng speed. Speed to R6 eh. Racer ang datingan nito. Okay, so yun nga, Juha. Before ka ba nag-big bike, anong motor na gamit mo? Nag-start ako sa sa Wave 125, yung semi-matic. Tapos lumipat ako sa mga scooter, mga Aerox. Hanggang sa nag-sniper ako, tapos nung una ko nang kuha ng motor, MT-07. Ayun talaga yung stepping stone eh, na So, MT-07. Ngayon, ilang taong ka nang nag-big bike? Ayun, 2 years pa lang eh. 2 years Nag-start pa. ako 2022. Ayun. Patapos na ng pandemic. Saan ka mas nag-enjoy? Nung naka-small displacement ka o ngayong naka-big bike ka na? Siyempre nung naka-big bike na ako, siyempre. Iba yung feeling eh. Diba? Kasi pag small bike lang, parang yung feeling niya parang hindi siya hobby. Parang pang-arabas ba yung feeling? Pang-araw-araw. Para sa akin. Utility. Pang-araw-araw. Yung Daily big bike driven, kasi parang hindi na siya practical eh. Pang sarili mo na siya eh, di ba? More on passion. Passion. Leisure. Yeah. Okay. Sunday ride. Breakfast ride. Yung question ko naman para sa'yo. Anong pagkakaiba na ba? Akala kasi nila pagka maliit na motor, mabilis na yun syempre sa kanila. Pagka sa naka-big bike, ano ang pakiramdam? Mabilis na ba sa inyo yung 100? Akala kasi nila pagka dumaan dyan, maharurot na eh. Pero yung tunay na tunog nun. Diba? Mabilis na syempre. Depende yun sa motor eh. Kung yung 100 ba, mabilis or hindi. Pero sa big bike, syempre, hindi siya ramdam. Kasi parang isang birit mo lang, nasa 100 ka na, first gear, ganun. Yung mga Okay. 1,000 cc natin, tataas ng ano yun. Ang Taas ng tataas RPM. ng Malaki na yung oo. mga makina. Oo. So another question para kay Kuya Doc. Yan, kay Doc Ken naman. Kay Kuya Doc naman. Ito, paborito ko to kasi katabi ko kaya mabilis kong kalabitin. Kuya Doc, when you say kasi big bike, gaano kayo ka-safety sa kalsada? Ano unang-una yung pag-alis ng bahay, ano unang-unang pumapasa sa utak mo? Okay, syempre, na doon na yung mag-pray ka muna in the first place. Yan ang unang-una talaga. Complete gears, dapat before ka umalis, kailangan kompleto ka ng gears. And then, presence of mind. Yun ang Yun una. na yan talaga. Kahit sa ano. Tapos, it takes time naman, makakarating ka naman sa pupuntahan mo eh. Hindi naman kailangan apurahan kahit na big bike ka. Apurahan, hindi ganun. Hindi naman ganun. Kailangan focus ka sa bawat daan. Kasi hindi mo masasabi kung anong mangyayari sa daan. Yun ang tinatandaan ko. Yan. So mga nanonood ngayon, no, dapat daw, kahit anong motor, Kahit anong motor. dapat presence of mind. Pangalawa, ay, unang-una, Magdasal. magdasal. Yun yung pinaka safety gear mo sa unang-una eh. No? Kaya nga dyan si Sir Joel, may Bible verse. Yes, siyempre. May Bible brace lagi yan sa Dapat- GC, di ba? Sa morning pa lang, yun ang Sa morning pa lang, guide natin. pinapakain na kagad eh. No? Apo, Oo. apo. Yun lang po. O, doon naman tayo sa pinakakuya natin. Si Kuya Joel. Kuya Joel, ilang taong ka nang nagmumotor? Yan ang malaking tanong dyan eh. Teka muna, yung unang-unang motor namin sa tatay ko pa yung 80cc. Yan, anong motor yun eh? Pag tinatakbo, Yamaha, Wow. pag tinatakbo namin, nagagalit ang tatay ko eh. Na madidisgrasya ka, magaganon ka. Then, nung elementary, high school, hanggang nag-kolehiyo, nandun na yung bilin ng tatay. Kaya yun ang isi-share natin din sa mga nanonood. Na unang-una sa big bike, hindi lahat ay barubal magmotor. Sa 100 siguro na rider sa big bike, siguro isa o dalawa lang ang walang disiplina at hindi responsable. Okay, meron palang mga ganun dyan, no? Ano, kuya? Opo, kasi in experience, kahit na anong ingat mo, kung hindi ka responsable yung kasama mo, damay yan. Kung baga, chain reaction siya. Pag natumba ang isa, tumba na lahat. Pwedeng madama yung iba. Madamay. Pwedeng madama yung lahat, no? Saka idagdag ko lang mga kuya, no, mga viewers. Sa pagmumotor, iwasan lang yung puyat at nakainom. Huwag na huwag kayong hahawak ng manubela
kung nandyan kayo sa stage ng puyat kayo, may hangover, at actually yung nakainom talaga. Talagang madidisgrasya ang riders dyan. Yan. So, dapat talaga kondisyon. Yung rider kondisyon. Opo, nung sumali ako sa isang endurance challenge, kondisyon na yung katawan ko, pero nag-prepare pa rin ako ng almost a month para hindi ako mangangapa. So kuya, follow-up question lang. So nag-practice ba kayo o may mga pinuntahan kayo para pagka ganyan mga endurance ba? Actually, sa Amputilayag kasi, kasama namin sina Mayor at Vice Mayor. Sa isang linggo, hindi kami nababakante. Breakfast ride sa Clark o sa Bulinaw, Yan. La Union. Yan. Then nung nag-announce na yung isang endurance challenge, nag-dry run kami. From San Carlos, inikot namin yung ruta. Yun. Parang dry run, no? So, Dry Dry run po. Kaya namin natakbuhin yun doon sa actual event. Kaya nag-adjust ako, sa akin lang, nag-adjust ako. Kaya I prepared myself na sa isang punto na isang buwan, almost 1 month na Uy. preparasyon. Galing ano. So dapat pala may mga preparasyon para pagka big bikes talaga at mga sumasali ng endurance, no. Any question pa, kuya? Para kay Kuya Joseph naman. Kuya Joseph. Ayun. Kuya Joseph, kasi alam ko naman na hindi ka talaga taga Pangasinan. Honestly, tama kuya. Ayun. Taga saan si kuya? I'm from Isabela po. Isabela. Oy. Actually, si Kuya Joseph kasi, nakakakwentuhan ko yan. Ayan. So, nung una kami magkakilala dito, sa kanya kasi ang motor, hindi lang for leisure, means of transportation din niya. Yes, exactly. Kasi pag umuwi yan ng Isabela, dumadaan yan ng Maliko, nakakapag-ride pag umuwi ng Pangasinan. Tama ba, Kuya Joseph? Ang sarap naman itong taon to. Tama Everyday ride. Kuya Joseph, ilang taong ka nang nagmumotor? Honestly, natuto po ako magmotor nung grade 6 ako. Using the Yamaha scooter. Yung pa yung luma. Actually, yung luma na So, motor. anong scooter yan, kuya? May mga lumang scooter. Honda, Yamaha Jag. Yamaha parang gano'n. 1980s. Kung mga 1980s to. L2. Hindi. Target. Oh, yes. Parang gano'n pa. Actually, inihiram ko lang sa tito ko yon. And then, yung sinabi nga po ni Kuya Cap kanina, laging yung sinabi sa akin ng father ko, ito yung hindi ko makakalimutan. Pag humawak ka ng manibela, sasakyan, 4 wheels man yan o 2 wheels, lagi mong tatandaan, mas magandang defensive ka lagi. Defensive driving. Alam mo dapat kung paano ka liliko, alam mo dapat kung ano yung mga rules sa daan, alam mo dapat kung kung o-overtake ba ako o hindi. Kasi experience sa akin, yung experience ko before, nung nagtuturo ako in St. Mary's University, nung meron pa akong TMX, actually TMX Ayan, 125. Oo. Merong siguro nakipagkarera na kuwan. Ako naman, medyo bata pa, para bang gusto kong magkarera, parang gano'n, no? So, one time, nangyari sa akin na overshoot ako. So, yun lang naman. Pero hindi naman, very minor na disgrasya. Tapos, nag-stop ako na mag-motor nung napatukan ako ng gulong sa likod. Doon ako, ibinenta ko yung mga motor. So, nag-stop ako. And then, during the pandemic po kasi, na-challenge ako ang daming mga big bikes. So, nagsimula ako sa Honda Beat muna, uli. Honda Beat. And then, 2001. And then, after 3 months, parang gusto ko mag-scooter, PCX. I-try PCX. Pero hindi na naman ako nakontento. At April 2021, nakita ko yung big bike. Kasi mahilig po ako sa cruiser talaga. Cruiser bike. Nakita ko and then parehas kami ni Sir Alan Glor ng big bike. Sabi ko, gusto ko yung big bike mo, which is yung Volcan S. So yun muna, talagang mahilig ako. I don't like yung mga pero depende kasi sa personality ko. Sa akin kasi. So everyone has a personality, no? Opo. Kasi mahilig kasi ako talaga sa ganon. So, ayun.
sa big bike, 2021 until now, yun po yung Yan, ginagamit ko. okay. Ganda naman ng mga ng story ni Sir. Talagang tumigil. Tumigil, bumalik, at nag-upgrade. Yes, tama po. Papa Paul, ako naman may question. Oh, sige. Yan. Kasi usapang big bike tayo. Oo. Kay siyempre kay Brother Tomsky. Paano nabago ang buhay mo Ng big bike. big bike? Alam na niya yan kung bakit. Ayun, so nabago yung buhay ko in terms of business. So since kasi yung group, ikwento ko lang yung grupo namin. I started mag-business ng accessories ng big bike back 2019. That's my first time na mag-business. Then halos lahat napapansin ko, nag-boom talaga yung ng big bikes. Ang daming customer tapos na-check ko yung mga customer ko from Pangasinan. So sa sobrang dami, ayun, dumami siya. So we started, kasi nag-start ang BRAP, May May 22, 2002 ata yun yung start, or 3. Oh, ganun siya nag-start. Oo. So nag-start siya, grabe yung boom. So nag-start siya, una, I set meet and greet that time, 10 lang kami. After 1 month, nag-boom siya, 60 na kami. Then after 60, the third meet and greet ng BRAP, naging na siya, almost 100 Nanganak. Yes, just because of dahil doon, syempre, guminhawa tayo, nakatulong tayo sa mga tropa natin, nakapagbigay tayo ng mga advice din sa mga bagong user ng big bike. Okay, Joel, may ako sasabihin. So yun, nung nabago ang nag-business siya, lifestyle niya. nung nag-business siya, nung pandemic, sa kanya pa ako bumili ng helmet. Yung binili ko sa kanyang helmet, yung Mark Marquez na Shoei. Ako yun. Hindi ko maalala. Hindi niya alam. Hindi ko maalala. Oo. So, isa ring reason na tumulong sa akin si Johan Lee. Oh, yan. Oh. Actually, wala talaga akong big bike. One of my sponsors, si Johan, lahat kasi ng motor ni Johan, ako gumagamit. Ako din nagbebenta. Ako lahat nagmamarket. Everything, ako lahat ng market hanggang sasakyan. So, yun, malaking tulong sa akin si Johan. Yung akala ko pangarap lang, natupad ko. Yun. Ayun. Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kay Boss Alex Go, shoutout kay Moto Ilocano, shoutout kay Team Nuez, kay June Sikat, at Pencer Tolentino Diaz. Apelido ka pa. Pinsan mo yan? Pinsan ko yan. Hello, pinsan. RBO Financing. Si RDO. So, shoutout pala kay RBO Financing. Siyempre, So, syempre, yan yung mga, kung gusto nating mag-avail ng Avail big ng bike motor, at wala pa tayong pang-cash, cash, pwede naman dyan. Pwede natin pasok kay RBO Yan, Financing. ayan, pinsan, shoutout sa'yo. Ayan, balik naman natin kay So, tutuloy natin ang ating Tutuloy natin question. kay Kuya Richard naman ako. Hindi, kay ano muna? Kay Boss Paul muna tayo. Kay Boss Paul. Boss Boss Paul. Yan. Ang question ko sa'yo, ilang big bikes meron ka na? Yon. Sa ngayon, isa lang. Pero Sa ngayon, may balak. Nakakailang big bikes ka na? Scooter ang dalawa, tapos isang big bike. Yun, sa big bike. Oo. So, gano'ng katagal ka na sa PBB? Kasi nag-start kami through friends eh. Oo. Mga high school, tapos sa kasama na namin sila hanggang sa dumami ng dumami. Pero in-establish namin siya noong 2017. Wow, tagal na. 2017. 2017. Bata pa ako niyan. Oo nga. Pero Kaya- yung mga kasamahan namin, yung mga iba, matagal na namin barkada. Ayun. So, talagang nagsimula sa tropahan talaga. Tropa. Siyempre, simula lahat sa tropa, tapos Yes. big bikes na. Yan. Kay Kuya, Kaya ako talaga hinuli si Master, syempre. Ako, may gusto ko tanong yung kay O, Master. sige, tanungin mo muna bago Kasi yung mga tanong ko. idol ko to eh. Master. Ay, Master ha. Kuya Paul. Ay, Kuya Richard pala. Kuya Richard, Yes po. is there a question? Ikaw, ilan naman ang motor mo? Ilan? Ilan ang motor mo? Hindi mabilang. Kaya nga hinuli ko yan eh. Kaya hinuli ka namin. Hindi, favorite motorcycle na lang sa motor mo. Favorite motorcycle mo. Ngayon, Oo. yung lahat naman. Pero big Ano bikes, ba, yun big lagi bike mong boss, ilan ang big bikes mo? Ilan ang big bikes mo?
Tatlo. Tatlo. Pero yung lagi mong gamit, yung enjoy na enjoy ka. Depende eh. Pag may ride Depende yung... kasi Sa mood mo yan. Saka Sa mood. depende kasi sa group eh. Oo. Depende sa style of ride na pupuntahan nila eh. Sa bagay kasi si Kuya mukha naman siyang athletic, no? Kasi nga nagkukwentuhan kami dito, he goes for the off-road, he goes for, what do you call this, adventure. Nag-FJ ka na ba, Kuya? Opo. Kailan yung last FJ mo? FJ last year tsaka ngayon. Okay. Twice na. Oh. Kasi guys, ito yung FJ, paliwanag mo nga sa mga viewers natin, Kuya, yung Yes, FJ. FJ Moto Mountain Cross Enduro. Ano po is a different challenge ng endurance, pero it's not necessary talaga endurance. Yes. It's more on showing the beauty of the Philippines. Yung mga nature natin, kakaiba po. Hindi lang yung riding, syempre mahahasa mo yung riding skills mo. The reason kasi kung nagkaroon ako ng maraming bike kasi kung minsan hindi ako makontento sa kung anong hinahanap ko sa isang bike. Because of sabi your nga nila, adventurous ka. Opo, walang perfect. Kasi yung Aprilia, yun yung tono ko na 1100, standard bike yon. Kung kasama mga PBB, yan ang ginagamit ko. So, sports bike, boss. Sports bike. Muscle bike, standard bike. Maso, yeah. Parang counterpart ng mga MT-10, gano'n. Yun yung category niya eh. Oo, yung naman, kaya kung nagkaroon ng sports bike, yung R1M, kasi nakakasama ko yung mga grupo ng ATAT. Pag mabibilis, okay. no? Mga ATAT, anytime, all the time na club, nakakasama ko rin sila. Mayroong magka-catch up naman kasi ever since nakakasama ko siya since 2010, 2009. Then, yung ngayon, nakumali ako sa may yung kinuha kong Suzuki B-Strom 1050. Napakaganda po. Kakatapos ko lang add-ons ko lang yung maliban sa FJ Moto. Nag Philippine Loop kami after noon. After 3 days pahinga. Sarap Opo. Si Boss Kuya, Richard. pagka nating sinabing FJ, it's not all about adventure. Alam ko may mga technical courses din na dinadaanan yan. Marami po ang FJ Moto kasi parang nag-train ako diyan yung one year. Isang taon ko nag-train talaga diyan. Ang galing. Gusto kong nung una kong nalaman 'yon sa kaibigan ko rin, nag-train talaga ko, bumili ako ng maraming mga motocross ko from YZ, KLX, CRF, hanggang nag-Husqvarna na may TM Racing. Trail bike. Trail bike Trail bike, More on trail trail bike bike. 'yon. Nag-training ako doon. Kasi Magandang mahirap. Pang cross-training, no? Opo, cross-training, tama yung sabi ni Sir Joel. Cross-training. May kahirapan talaga. Kung para ma-enjoy mo, kailangan mo mag-practice talaga. Kilalanin mo yung bike. Yung trail kasi, yung off-road pala, hindi siya trail. Yung off-roading kasi ng FJ Moto is napaka-iba sa mga road na dinadaanan natin. Okay. So ito yung talagang kayong gumagawa ng daan. Opo, yung gagawa ka ng sarili mong linya, kung gusto mong kunin yung hardline, or hindi, kung gusto mo mag-enjoy ng konti, pwede mong tirahin. Ang sarap. At your own risk po. Masarap yan, Kuya, no? So dito, more on skill talaga din ng More on rider. skill. Kasi Skill ng rider, then syempre yung capability din ng bike. syempre, tinan mo, nag-training pa siya Syempre. before mag-take ng FJ. Kasi dyan sa FJ, kasi Kuya, the last year talaga lang nag-relaunch yan eh, di ba? Napanood ko yan after the Boss Ironman, FJ kagad eh. Alam ko. As well, sa mga starting grid niya, may mga dinadaanan pa silang course bago sila pumunta ng road at pumunta ng bundok. So guys, malalaking motor din yung gamit nila dyan. Ano pinakamalaking CC dyan, Kuya? 400cc. 400cc up. Maliit. Opo. Maliit, 400. Pinakamaliit, 400. So, Tinan mo. So it's big bike pa rin. Big bike talaga. Oo. I think may sinama silang mga rin parang light trail, mga 690. Hindi Okay. siya mas magaan kasi talagang mga iba, sinabak last year, may mga GSA na sumali. Oh, Sina talaga? General Pabayo General ng Pabayo. Socom. Nakasama natin sila. Advantage talaga dito yung medyo magaan lang ang bike. Magaan ang bike. Opo, may advantage yan. Pero kung gusto Lightweight mong... na may power. Pwede rin po. Lightweight na may power. Kuya, what did you suggest sa mga nagte-trail when it comes to... Tatlong klase kasi yan eh, di ba? Trail, adventure, and Off-roading. off-roading, tsaka motocross. 4 pala. So, ano yung suggestion mo sa kanila when they go on di mga cross mountain, anong motor dapat dyan?
Pag may mga short ride lang sa atin dito, yung trail. Trail Yung mga bike. trail Yan. bike lang, oo. Pero kung medyo may malayuhan, gusto mo talaga mag-adventure, ayun, pwedeng mga 800 na mga DE, Yan, yung mga Suzuki. DE na O sa yun Bistrom, mga ano? mga CF Moto na medyo hot cake ngayon, yung 450. 450. MT. Which is a very good suspension, kaya na-intriga rin ako doon eh. Ako din, Kaso kahit nga lang ako. power lang ang medyo Antayin question natin. ko doon. Parang Soon. tayong pagka mga lalaki, pagdating sa motor, may bago. Patingin nga niyan. Ito tanong, Oo. kung mag-order ba ako online ngayon, pagbibigyan kaya ako ni Joel? Yeah! Siyempre naman, ikaw Nakaabang pa ba, na, boss? empty Empty yan. Ililista May na kita, boss. priority eh. Actually, boss, hindi lang ikaw ang nag-aantay. Marami kayo. Marami. Actually, marami. Hindi, biro lang. Actually, ang empty kasi, it's a big bike na parang hindi lahat. Pagka sinabi mong cross country, nadyan ang trail, nadyan ang adventure, nadyan ang road. So kasi yung tatlong yun, sapak sa motor na yun eh. No? More on dual sport kasi Dual siya. sports kasi siya eh. Si Sir, ito naman yung prepare natin. Tanungin natin isa-isa. Pag ganun yung tanong natin. Ito ang tanong natin. Abot na lang tayo ng mic para masagot ng lahat to. Which you prepared, sir? Sports or adventure? Actually, nag-adventure din ako eh. Sports and adventure. Oo. Depende pa rin kung anong gusto mo. Sa adventure kasi more on talaga, anong tawag doon? More on risk or Risk. marami. Oo. Marami, oo. Pero same din naman sa ano rin yun, sa road. Road. Pero pag nag-trail ka kasi, Oo. mas mahahasa mo yung skills mo. Yun. Kasi andun na yung balancing lahat. Tatawid ka ng bundok na walang GPS or ano. hanapin Talagang mo. ikaw maghanap ng daan. Oo, ikaw Kasi maghanap. Papa Bolt, actually, na-stock ko na bago tayo nagsimula, Oo. inaral ko na rin yung mga profile ng mga yan. Okay. Nakita ko yung mga ano niya, nagte-trail yan before. Wow! Same din. Sir, ayun. So now, ano ang motor nyo? GSX 1000. And what do you do for living? I'm a dentist po. Yo. dentista. Si next, si Kuya, ano ba pangalan nito? Joseph. Kuya Joseph. Sir, Yan po. road bike o adventure? Adventure po sa akin. Yo, adventure siya. Adventurous to. May kasi sa malalayong biyahe. Why? Actually, nakukan na naman ako sa mga sa mga naka-BS Storm kasi ang ganda kasing tignan. Pwede siya sa road bike, pwede siyang pang trail, lahat pwede. Tama. Pwede, no? So, siguro after itong bike na to, baka kausapin ko si Kuya Joel. Ay, lista mo na. Teka. Sir, saglit, ililista ko na. Ililista ko na, sir, ha? One, di iba o yung yung high-end, yung 1-200? We'll see, oo. Okay. Yeah. Down na, oh. puro 20 na nakabalot eh, no? Kasi- Masarap ka kwentuhan itong mga taong to, no? Kay Kuya, Boss Paul. kay Boss Paul. Boss, sa akin, adventure or adventure. adventure? Tell me why. Sa experience, kahit saan ka mapunta, hindi masakit katawan mo. So, more on comfort. Comfort siya. Tapos, ride ka lang ng ride. Wow. So, ano ang motor nyo ngayon? African Twin. Yun, sarap. Kaya adventure. Adventure, ang sarap. Parang kasama Ayan, pala doon ni Jet Li. Si Master, nasagot naman niya halos kanina. Nasagot na ni Master kanina, halos lahat ng bike. Lahat ng bike meron siya. Meron siya, Kaya, Hindi ko natatanungin si Master. Master ko na yan ngayon. Dito na tayo Try natin si Kuya Joel. Kuya Joel. Kuya Joel, road or adventure? Parang mahirap sagutin eh. Parehas ba? Kasi nag-trail din ako. Oo. Nag-road din. Tapos ang motor ko, adventure, saka scooter, saka trail bike. Wow. Paano natin sasagutin yun? Kompleto rin. Hindi, sabihin mo na lang Kuya, boat. Kasi ano eh, All of the above. yung tanong nyo kanina, hindi ko ganong naklaro sa mga viewers natin. Yes, so. Nag-start akong nagmotor about 14 years old. Bata rin Batang nagsimula. bata. 50 na ako ngayon. Oo.
Ang problema nga lang, may utang pa ako kaya hindi ako bibigyan ni Kuya Joey ng motor. Kuya, marami naman yun. Nilabas mo kanina. Pwede Pero natin- kusunada ko to itong Yung 800 eh. 800, oo. Pero tapusin ko muna yung utang. Yun. Yes, kuya. Pag-usapan natin yan. Pero hindi ko gaanong maklaro sa inyo kasi may dirt bike, may 400cc akong scooter, tapos yung adventure bike. Kasi 'di ba sir, eto yata no. Kaya most of these persons like adventure. Kasi pagka yung nasa edad ka na ng 30s, gusto mo yung satisfied ka magmotor eh. Yun yata yun. Sa inyo, ganun din po, no? Yung kung gusto mong chill ride lang, sa akin, yung scooter. Scooter. Malapitan. Pero pag long ride, much better, relax, adventure bike. Adventure bike. Wow. Sir, sports, long ride tayo, sports. Pero pag gusto mo ng buwis buhay, dirt bike. Dirt bike. Ano? Okay. Kompleto talaga din. Kay Tomski. Boss Tom. Road o adventure? Actually, nag-start ako sa sa sports bike. Oo. So, unang sponsor sa akin yung BMW RR. Oo. Ginamit ko yun from San Carlos to Burgos. Grabe yung gasolina. Sobra. It's my first time naggas ako ng 2.5 from San Carlos to Burgos, papunta pabalik. Pero kung truck naman, ang ganda ang sports bike. Kung mahilig ka sa truck. Siyempre, oo. Kung nagre-race truck ka, Yung truck sports bike. kasi. Oo. Pero kung long drive, doon tayo sa adventure. Lahat na na-try ko na scooter, sports bike, adventure, dirt bike. Last dirt bike ko, hindi na ako nagbalik. Kasama ko si Sir Barroso. Hindi times ako nahulog. But it's my first time talaga. Grabe. Sobra ako napagod sa paglakad, hindi sa pagmotor, mga boss. Kasi nasiraan ako ng gulong nun eh. As in, nasiraan ako ng gulong. Pero ang saya. Sobrang saya kasi ikaw ang gagawa ng daan mo. Wala kaming daan nun eh. Kasi yung daan namin, hinukay-hukay yun, di ba, boss? Hinukay-hukay. Oo, yung Nabudol kayo, ukay-ukay. The main road, talaga yung daanan talaga ng dirt bike, hinukay, binawalan kami. Hindi, tatanungin kita, uulit ka pa. Uulit pa lang ako. Talagang uulit ako. Boss Tom, yun ba yung mahihiya yung kalabaw? Oh, sobra, promise. Oo. Sobra. Nakikita So, ko lahat maganda. Mapa dirt bike, mapa depende kasi sa mga grupo eh. Pero now, may mga grupo kasi na sports bikes, may mga adventurer talaga na mahilig sa malalayo, meron din mga dirt bike. Dapat talaga, yung tatlong yun or apat na yun, meron kang bike na gano'n para masamahan mo sila. Wow. Yun lang yun. Yayamanin. Pero itong batang to, alam ko, wala pa to dun sa... Ito, tatanungin muna natin. Walang sakit balakang no? Wala pa to eh. Bata Kaya yung bata ang tanungin natin. Juha, ilang taong ka na ngayon? 21 yan. Ayun. Para sa kaalaman po, si Juha ay isang estudyante? Estudyante? Estudyante. Wow. So, Estudyante yan, big bike. Ano eh. Di ba? Nung estudyante ako, motor ko lang nun. Actually, yun Honda nga yung C70. Di ba? Parang ang sarap naman. Juha, saan ka nag-aaral, Juha? Sa UST po. UST, Anong course? Mechanical Engineering. Yun, Mechanical Engineering student from UST. At ngayon, naka-big bike na isa, R6 tama? Okay. Galing din ako doon sa UST. UST? Napadaan lang. Napadaan. So, yun, napag-uusapan natin tungkol sa big bike. So ngayon, sino ang nag-influence sa'yo para mag-sports bike? Yun. Pag sa sports bike, ang nag-influence talaga sa akin yung group ko, yung Auto Bros. Auto Kasi Bros. ang first bike ko is MT-07, which is Naked. Standard, naked. Naked. Para sa akin, nasa kasama mo din talaga eh, kung ano yung bibilin mong, yung susunod mong motor. Parang yung grupo mo yung magdidikta eh. Parang sila yung magsiset ng trend eh, di ba? Kumbaga, may sarili kang opinion, pero maganda rin yung nakikisama ka eh, di ba? Yun. So pero hindi mo pa kasi nararamdaman yung sakit likod, di Bababol. bata ka pa eh. gusto ko lang siyang tanungin kasi syempre, at the age of 21, batang-bata, di ba? Halos kaedad ng anak ko, may anak ako 20 years old eh. Ako, Ngayon,
hindi ka ba nagkaroon ng problema sa parents mo nung sinabi mong magbi-big bike ka? Bili mo ako ng Siyempre, motor na ganyan. hindi, nakakatakot ba? Yung Oo. risk na Anong sabi ng nanay mo? Nung una, syempre, nahirapan ako. Delikado kasi magmotor, di ba? Mm. Pero dahil mabait naman akong anak, tapos hindi naman ako nagpapabaya sa pag-aaral ko. Kahit onting suyo lang, pinagbigyan naman ako, di ba? Yan. kailangan pala good boy ka. Good boy. Yung big bike, binigay sa'yo as a reward? Parang ganun. Kuya, swerte nito, no? Tapos konting Binigyan ng motor. Candy lang sa atin nun. Kami, nabibigyan nga lang nun. Anak, galing ka mag-aral. Daddy Ito mo ang candy. Ay, hindi. Hindi, daddy ko. Okay. Ilan kayo magkakapatid? 4. Ilan kayo lalaki? 3. Okay Big ka bike nila. din yung mga kapatid mo? Meron. May big bike din? Oo, pero ako nag-impluensya sa kanila. Bad influence ka. Very good, ah. Very good influence ko Galing, naman. no? Kumbaga, ibig sabihin, nahawahan niya yung mga Mas kapatid bata niya. ka o mas matanda sa'yo? Mas bata. Mas Wow. bata sila? Hindi, mas bata ako. Ay, ikaw may pinakabata. Pinakabata. So, isipin mo ha, 3 silang magkakapatid na lalaki, yung mga kapatid niya naka-big bike din. Diba? So, napakasarap, no? Okay, usapang safety naman tayo mga kuya. Usapang safety tayo. Kuya Doc, pag ganun tayo ulit. Yes po. Yes. Kuya Doc, when usapang safety, pagka ba naka-big bike, may typical ba talaga na kailangan na helmet na ginagamit? Opo. Talagang number 1 yan. Anong helmet dapat supposed to be pag mga big bike tayo? Pag big bike kasi kailangan full face na para talagang protected ta. Oo. Yun ang pinaka-importante. Yan. So, kuya, anong helmet ang meron ka? Yan. Shark po. Wow, Shark. shark! Carbon. Lodi. Lodi. Yan. So, Para yan. magaan lang. Para magaan. Mabibigat kasi mga ibang ano. So, tell me the disadvantage of between the carbon and the ordinary compound, the plastic. Maybe the weight. Talaga number 1 dyan. The weight, oo. And then the composite talagang mas ano siya. Pero, same din. It will give you protection naman. O yun. So, sa But I number prefer 1. na more like, para Correct. pag long ride, hindi nakakangawit sa ulo. Wow. So, guys, tandaan yun. Dapat pagka big bike, full face. Papa Bolt, bago tayo magpatuloy, syempre, ito yung isang inaantay natin kanina. Sige, pakilala mo na. So, papakilala muna natin. Another member of PBB at syempre yung kanilang presidente. Yan. Medyo busy si Cap kasi galing sa sa session. Magandang hapon, Kap. Ayan, si Cap Nino. Ninyo. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na, medyo late kasi may duty first pa. Ayan, talaga naman. No problem, Cap, no problem. No problem. Pero bago lahat, bago natin ituloy yung mga question natin, banggitin muna natin yung mga nanonood yan. Shout out kay Boyet Salabaria, kay GM Santiago, Iris, kay Ma'am Iris, kay Warner Cruz, kay RGC ng CRIP na Secretary General namin sa CR1P. Yan. So, babalikan ko si Cap. Sige, yan na. Ayan. Okay, yan na. Yan na si Cap, ha? Ayan na, Cap. Oo. Medyo ko lang muna, pahinga ka lang naman ng konti dyan, relax ka lang muna. So, para sa kaalaman ng lahat, si Cap ngayon ang president ng PBB. Pangasinan Big Bikers. Ayun. So, gaano na po kayo katagal nagbi-big bike? That's way back 2015. 2015. Ang ano ko is CB400. Wow. Actually parang bago lang ako nung mga 2014 bumalik dito sa Pangasinan. And then naging kapitan nga. And biglang una tinago. Siyempre. Bumili ng bike pero tinago kasi nga natawa ko dun sa tanong kanina kung paano o hindi pa pinagalitan. Matagal ko nang gustong magkamotor pero talagang kontra talaga yung pamilya. Wow. So nung una tinago ko yun, hindi inuuwi sa bahay kasi baka maya-maya pag-uwi mo gutay-gutay na. So, doon papasok yung pag gusto, may paraan. Pagbabaraan. Yan, nagawa ng paraan ni Cap.
Pero hindi, tama naman yun sinabi ni Kap eh. Sa ating mga lalaki, big bike is every man's dream. Lahat, kahit sino, pumunta ako dyan, kahit saan ako pumunta, pag kami nakakita ng big bike, sasabihin nila, pangarap ko yan. Sabi ko nga sa mga nanonood huwag kayong titigil na mag-grind lang sa buhay, lumaban ng lumaban. Magkakaroon din sila So, Papa Bol, follow-up question ko lang din kay Cap. Siyempre, medyo nawala siya kanina. So, ngayon ko siya babawian ng mga questions. Ako din, babawian ko rin yun si Cap. Cap, since tinayo ang PBB, member ka na? Yes po. Wow. So, sino po ba ang founding ng PBB? Sino po ba ang nagsimula? Nung first kasi, na-meet ko rin kasi ang mga kahit halo-halo rin kami. Opo. Ang na-meet ko before is si Miguel and si Carl. Then meron pang taga-Singgan, si Marlon. Halo-halo kami doon pero most likely sila, naka-R3 lang sila. So sama ako hanggang sa taga-Dagupan naman sila. Ayan na, nandito na yung PBB. Usually most likely mga sila former Brad. Opo. So napag-isip-isip na ride lang kami ng ride dati. Every isang call lang. Minsan night ride pa. Galing sarap. So, then, parang iba yung night ride na yan. Papa Bol, matanong ko doon sa dalawa. Oo. So, before po, Master, naging president din po kayo ng PBB? Yan, Tama po. Yun. Sino ang sumunod sa inyo? Si Kuya Cap na. Ang una po sa amin si Marshall Mendoza. Si Sir Marshall John Mendoza, yung may-ari ng Vibrante. Then after nun, ako pong sumunod for 2 years. Then si Paul Christian sumunod. Then, Puro pala presidente. Puro presidente pala itong Sir, hello po. Oo. Kasi nung tinawagan niyo po ako, sir, sabi ko, hindi na po ako presidente. Tawagan yung presidente namin. Kaya in-endorse ko sa kanya. Then pinaalam ko naman. Sabi ko, dapat ikaw punta doon. Well, anyway, hindi naman basta kahit presidente. Actually, Master, sabay ko naman kayong minessage ni Cap. Yun nga yung pagkatawag nyo. Ayun nga, nakaschedule yung budget hearing namin. So, yun nga, yun yung duty first ko. Baka alanganin ako kasi after noon, mag-session pa rin kami nung council. Kaya, yun nga, nung tumawag si Master Richard, sige, pupunta ako, sabi niya. Pero, baka malate. Baka malate, sabi ko. Pero, Papa Boldy, take charge, samahan mo si Master, sabi ko. Sabi ko, pero nung naghahabol naman na ako, sabi ko, asan ka na? Sa bahay. Parang, wow. Actually, umuwi din ako to change para kahit pa paano naman, yung mga nagtitikasang mga sipag kaharap mo. Ni Cap, Cap, isa lang tanong ko. Kasi wala nga siya, kaya bubugbugin namin kayo ng tanong. Babawiin natin. Sir. Sir, sa ngayon, na nakuha niyo na yung tamang timpla na para sa pamilya na magkaroon ng motor, gano'n na kadalas kayo mag-ride? Usually naman, weekly. Kaso nga lang ngayon, itong lately lang naman, medyo nagiging busy rin talaga. At the same time, yung mga kasama ko dati na dating single, Strike Anywhere, former president. Double na. Strike Anywhere, medyo nagkakapamilya na. Okay. Ngayon, kailangan mo pa po ng passes. Yes, ako, ang lang dyan, kung pwede yung motor, at saka pwede, hindi kasama, wala akong obligasyon sa barangay, pwede. Importante, Strike Anywhere. Yan. So ito ang tanong sa lahat ng mga clubs, no? So, from Red Bombers, kay ODD, Odo Bros, tsaka kay Brap, sa Aputay Layag. Ito yung tanong. Guys, hindi lang ba kayo ride? Do you go charities? Simulan natin kay Kuya. Do you go charities? Dalawa na lang kayong sasagot. Charity programs. Charity programs, activities. Yung clubs. So far, wala pa kaming na charity. Hindi pa kami sa mga charity, any form of mga gift giving na nakikita namin kina Sir Doc Ken. So far, wala pa po kaming na-organize na gano'n. Yes, Pero, do you have plans? Do you have plans? Yes po. Actually, dun sa namin, pagti-trail namin, sa ibang grupo ko naman, yun, may charity kami, Lord, lagi doon. Yung mga small kids, pag nagbibigay kami, especially Christmas, pang basketball,
mga pang-volleyball, mga net, nagbibigay po kami. Okay. Mostly sa ano po yan, sa Fabian Imalog. Wow, okay. Yan ang mga binibigyan. So far sa amin, wala pa naman ano. So mamaya pag-usapan natin yan, Kuya. Dito tayo kay Doc Ken. Doc Ken, any charities? Siyempre, doktor kayo. May mga charities na kayo. Well, other charities na ginagawa ng Red Bombers. Yes, we had our first charity last April 7, I think. Missionaries of Charity. We gave sacks of rice. Yun yung unang charity namin. Wow. And then we're planning more charities. Sige. Medical and dental. Hopefully, Yeah. this May. Magaling yung mga grupong to. Kay Brap, ay kay Amputilayag, Kuya. Kay Kuya Joel naman. Kay Kuya Joel. From Ampulayag. Kay Kapitan din, yan. Dalawang kapitan natin kasama ngayon. Dalawang kap pala, no? Ano yung tanong ulit? Sir, do you go charities? Rather than dun sa barangay, syempre, your Yung club, public yung club. officials eh. Yung club. Yung club. About sa charities ng club, hopefully soon. Yun. Yan. Kasi dumaan din naman tayo sa pandemic. So, pwede namang i-organize. Yan. Thank you. Thank you po. So, Brap. Yan. On behalf of BRAP, yes, we do twice na po. Twice. So before mag-start yung BRAP, 2 months ago, 2 months noon, nag-start po kami, namigay po kami ng mga books. Kasama namin nila sila Munting Ibon. So nagbigay kami ng books, then naglinis din kami sa school. Then after that, may rides po kami, meet and greet with charity rides dito sa bandang Kuliling, Yan, Pangasinan. So, Nandun ako eh. pass the helmet din yun. So, we give also. Kasi ang ano naman namin, hindi lang rides. So, gusto rin namin may share yung kung ano yung meron sa amin. Sa community. Oo. Oo. So, yun. We do charity. Thank talaga. you po. Thank you po. Sir, sa OD. Odo Bros, Juha. Odo Bros. Tapos mamaya meron akong challenge sa inyo. No. May challenge ako sa inyo. Huwag kayong kakabahan. Madali lang naman to. Ikaw, go. So far, ang Odo Bros wala pang ginagawang charity or ano man related sa charity. Pero it's definitely under our radar. Pinag-iisipan din namin yan. Pero more on ano kasi kami, more on sa bike talaga sa bike community. So ang ginagawa namin, plano namin gawin yung yearly na tambike na nangyari nung last year, no October 2023. So yun yung parang way namin para sa mga bikers na mag-reach out sa community ng mga bikers. Pero yung charity, pinag-iisipan namin. Okay. Nasa plano. Nasa Nasa plano. plano. Okay. Okay. This is the pinakamagandang question. No? Kasi most of the nagmumotor, hati eh. Merong small bikes, merong big bikes. Underbone, tsaka scooter. We are planning so big motorcycle event and which is sana mangyari. Kuya, ano ba feel ng kay Kuya na lang sa Red Bombers? Ano ba feel ng iba ba talaga ang motorcycle clubs pagka small bike tsaka big bike? Hindi ba natin pwede silang mapagsama as one na isang ride, di ba? Pwede ba yon? Honestly po, sa amin, sa Red Bombers, pinaplan na po namin yan. Even, actually, yung kasing motto namin is not only ride. Hindi yung... Camaraderie, gusto ko lang pong idagdag dun sa sinabi ni Doc kanina, why we do charities. You know? Balikan po natin yung question niyo po kanina kay Doc. Yes, opo, correct. Kasi during yung katatapos ng Boss Ironman, too much yung naging reaction ng sa social media. Kasi pagtingin nila, ang yabang. Kasi yun yung nagiging impression ng mga iba. Pagka binabasa ko, yan, buti nga sa'yo, nakadisgrasya, bla. Ang dami talaga. So, I think nabasa nyo rin po yung mga ganon. So, sabi ko kay Doc, ano kaya kung mag-conduct tayo, supposed to be ng charity, para naman mabago yung impression sa atin. Kasi para bang ang tingin sa atin, pag nagbi-big bike is, ang yabang natin, porky ang ingay, parang ganon. Kasi tama yung sinabi natin, kasi isang ganon natin, talagang mabilis ang big bike. Ang ginawa talaga ang big bike, talagang mabilis. So,
So yun po, yung pumasok sa amin na, of course, we need to reach out din para makatulong tayo. Hindi lang yung bang nakikita lang tayo dyan sa daan na baka akala nila, nag-iingay lang tayo, nag-aayabang lang tayo. So we care, of course. Yun yung po yung primary kwan ng Rev Bombers. Hindi lang talaga sa pag-rides o ano man. Kay Cap, kayo. Cap Joel. Cap Joel, yung tanong ko rin sa kanila, meron bang chance na magkakaisa ang big bike tsaka small bikes? Para sa akin, pwede naman. Kaso nga lang, magkasama sa ride pero magkahiwalay kung saan yung category. Dapat. Nangyari na yan, yata. Nangyari na yan sa PPPO, di ba? Kasi sa big bike, mahirap i-maneuver, mahirap iliko-liko. Kaya dapat mauna na sila. Kaya dapat, kahit nasa maunahan tayo. Nasa mga unahan ng big bike. Yan. Okay yan. Nangyari na yan nung Pangasinan Police Ride for a Cause. Nangyari na yan. Kasi kung iahalo, okay lang din. Pero much better na i-anticipate yung mangyayari. Mauna na sila. Mauna ang big bike. Tapos sunod ang kasi yung nga bukod sa sinabi ko, mabilis. Malaki, mabigat, kaya may hirap sumingit-singit. Kaya kung saan ang lane ng big bike, dun lang. Sa maliliit, medyo madaling i-maneuver. So dapat yung coordination talaga. Opo. Oh, okay. Kay Cap naman, na president ng PBB. Yes, pwede naman. Meron kaming kasamang underbone. Yun nga yung nagtataka ko bakit nakakahabol. Oo nga, no? Yun, no? Yun ang big question. No? Yes, may experience naman na pwede siya, nahuhuli siya ng konti. Then pag once na may stops, doon siya, pag sakaling maiwan ng pero within 5 minutes, 10 minutes, nandiyan naman din sila. Parang ganun na so, rin. Kaya. Malaki pala ang chance. Pero ang alam ko, ang lirap, nagbukas na sila ng membership sa small motorcycle. Papa Bolt, last time, halos maraming mga nangyayari. Di ba minsan may mga endurance event na parehong may participants ang big bike saka small bike. Pero papansinin natin, minsan ang nagta-top finisher pa, nauuna pa yung mga small displacement. So, correct. Nasa diskarte pa rin. Saka skill level pa rin talaga. Number 1, magdadala pa rin yung skill level. Number 1 talaga yan. So, Tomski, sa inyo? Gusto ko lang yung question, boss, paano na lang muna? Paulit ka. Yung question, pwede ba mangyari na magkasama? Ano ba, sa isang grupo, magbubukas ang grupo nyo for the small bikes and for the big bikes? Actually, ang BRAP gumawa na po ng event yan regarding sa small bikes and big bike. Since kung natatanda nyo yung first Big Bike Riders Festival, we included small bikes and small bikes para mag-gather doon, magsama-sama. Not in a way na sa rides, ay not in a way sa kalsada. Ginawa namin for gathering. So, parang ngayon, meron na naman po kaming event na kung saan kasama ang small bikes and big bikes. Yan. Then, ang kinaganda nito is all about mototourismo talaga. Tsaka wala siyang time limit, no time limit. Tinanggal namin yung good for 24 hours, 10 hours, talagang walang time limit. Tsaka ang ginagawa namin ngayon, boss, which is lumalapit kami talaga sa mga small bikes. Hindi yung sila ang lumalapit sa amin. Kami ang bumababa para lumapit sa kanila. O kasi medyo aloof siya tayong mga small bikes pagka nakita yung mga big bike. Mayayaman yan, hindi nila alam. Pare-pares lang tayo ng kinakain. Tsaka we start with small bikes. Nag-start tayo sa small bikes. Ganun na rin yun. Actually, nung the last time na Wototok ko, nakausap ko si Lira President, nag-open na sila for the small bikes for their members. Ganun na nangyari. Ano lang kasi, when it comes to rides kasi, hindi talaga pwedeng hihalo ang small bike sa big bikes. For example, punta ka ng dito sa part ng South, going south, dadaan ka ng expressway. Walang expressway. Pero kung dito lang sa Pangasinan yung mga rides natin, pwede yan. Kasi nangyari na yan sa PPPO. Ang pinauna lahat is big bike. Tapos sumunod, underbone, scooter, at
Tama nga yung sinabi ni Cap. Walang 5 minuto, almost na dyan na rin sila. Hindi, ang tawag namin dyan sa grupo namin, pag mayroong kaming guest rider, ang tawag namin dyan. Kasi yung grupo kasi, when say big bike, supposed to be dapat 400cc up. Yes, oo. So, kung lower than 400cc, guest rider, pwede siyang sumama pa rin sa rides. Guest rider. Kasi Guest rider kagaya po ng talaga. pangalan nyo, Brap, may big bikes pa rin. Kay PBB, may big bikes pa rin. Kay Rev Bombers, pwede small bike, pwede big bike. Bakit? They all go rev with the small bikes. Pero syempre, dahil nadyan na yan, nagsisimula na tayo sa motorcycle industries at the same time yung pagkakasama-sama natin as mga riders. Pagka sinabi naman natin, lahat tayo riders di ba? Diyan na nagsisimula yung camaraderie. Tama yung nasimulan din ng Rev Bombers na they're reaching out the small bikes. And hopefully, kaya nga nandito yung Charity Riders 1PH. That's why I'm asking you all guys regarding about charities. Kasi the Charity Riders 1PH is all about charities. Lahat ng mga rider dyan ay charity, nagcha-charity. And we are planning from the Charity Riders 1 of the Philippines na magkaroon ng isang event na from the big bike and the small bikes magkaroon ng isang charity. So siguro naman kung charity yan, so hindi naman magra-ride, pupunta sa isang lugar o beneficiary. So possible yan. Possible yan talaga. Mangyayari yan. At the same time, magkakaroon ng tambike with the small bikes and the big bikes. Parang ilalapit natin yung loob natin sa isa't isa. So then, Papa Bolt, question Yes, din. So yun nga. Balikan din mo natin si Juan regarding doon sa question natin kanina. Yan natin. Kasi siyempre, sabi tulad ng sinabi niya kanina, ito, galing talaga to sa small displacement. Saka bata pa to Bata pa yan. So talagang, sa karamihan naman na nagbi-big bike, may mga small displacement bike pa rin yung mga yan. Yes, naman sabi nga ni yan. Sir, galing siya may sa mga PCX. nag-scooter pa rin. Nag-scooter din sila, Sir. Siyempre, pagpupunta ng palengke yan, pagpunta sa school, alam ka naman lagi naka-big bike. So, meron pa rin naman. Oo. So, Juha, sa grupo ng Odo Bros, so sa tingin mo, possible ba na may mga activities tayo na kasama natin ng small bike? Possible talaga. Kasi tulad nung sinabi ko kanina, nag-start na kami ng ganyan last year nung October. Before Halloween, tama? Yung Halloween tambike namin. Sinama talaga namin yung mga small bikes doon kasi it's up to us yung mga big bike owners na mag-reach out sa mga small bikes kasi yun nga, iba yung tingin nila sa atin, di ba? So, tayo dapat yung umaksyon. Tapos yun nga, yung mga events na ganun, it's a way to reach out sa community ng mga motor. Hindi lang mga big bikes, small bikes din. Very good tong batang to. Ito, Papa Bolt, mayroon lang akong isang question lang na tatanungin. Siguro, unahin ko na yung mga medyo nauna pagdating sa big bikes. Siyempre, unahin na natin yan. Ito. Itong question na to para dun sa mga kuya natin na naunang nag-big bikes, lalo na dito sa Pangasinan. So, Boss Richard, nung nagsimula kayong mag-big bike dito sa Pangasinan, inisip nyo ba na aabot tayo sa ganito na kadami ang nagmumotor na big bikes dito sa Pangasinan? Yes. Hindi po. Never. Nung araw, ilan lang kayo nagmumotor na big bikes? Mga ilan lang po. Puro tawid dagat pa yung mga Yun. Tawid dagat pa talaga. Yung mga galing no? Grabe, no? So, ikaw, Kuya Joel, nung time na nagsisimula kayo, kasi sabi nyo kayo, mga 2014, 2015, 2000... Nag-start akong big bike 2017. 2017. Unang big bike ko, nangangapa akong iwi galing sa pinagbilhan. Okay. Ngayon, tinatawanan ako. Bakit ganyan? So, nagpursigi akong parang ma-perfect ganun. Kasi may knowledge naman ako about sa motor Oo. Then, ewan ko kung bakit naaya ako ng barkada na naging dalawa yung big bike ko tapos isang dirt bike. Ito mga promotor Nasisisi daw kayo. Pero, talagang nauna sila, Boss Richard. Yan, sila Boss Richard. Naririnig na namin ang pangalan. Then, hindi ko na babanggitin yung isang kaibigan, na kaibigan din ni Boss Richard. Naubos yung yung foot race. Kasi bumangking si Boss Richard, ubos kaliwat kanan. Alam ni Boss Richard yan. Ayun, kay Cap naman. Kay Cap.
mga 2014. 2014. Talagang medyo... Ilan lang kayo nun? Yes. Ako konti lang. Kaya nga parang yun nga, naghahanap ng grupo nung una. Oo. Kaya nga nahanap ko yung group ng R3. Pero yung nakasama ko nagpakilala sa akin, naka CB400, which is naka CB400 rin ako that time. Super 4. Yes, Super 4. Tapos, yun na nga, bigla na lang nagtaon nun. Actually, ano na eh, medyo yung second hand motorcycle before, ang baba ng presyo. Yes, oo talaga kasi hindi pa galing dito. Yes. Yung mga galing Bigan? Oo. Galing Bigan. Nakuha ko na siya sa Manila. Manila. Tapos bigla na lang nung mga 2015 biglang nang nag-boom to, nag-boom ang tapos lumabas ang Wheeltech. Na-introduce ang motorcycle dito. So parami na lang parami. Parang ako din pala si Seth noong 2006 ang hirap. Doc, ikaw no. Yun yung naalala ko noon kasi 2004, 2001. Big Brad na kasama ko. Mga motor namin galing talaga sa mga Japan. Dinadala Ano dito gamit sa mong bike Bacoor. nun, Doc? May 400 saka 250, two-stroke. Two-stroke NR. Honda. Suzuki. Suzuki, GSX. Waterwolf. Two-stroke. So Waterwolf. that time, 2004, talagang wala pang big bike na nagbebenta. Oh, sabay tayo. 2004, ako, Opo. nabili ko yung motor ko na EX500 na Ninja kay Meron sa Toti Swan, Alberto. meron sa Sanchez Oh, kay Toti Alberto ko nabili Chop yung Chop, motor ko. yung tinatawag nilang Chop Chop. Mga big mga big bike nun. Boss Richard, that time, sabi ni Cap kanina, kayo yung mga nauna. Kayo daw yung mga nauna eh. Pero hindi naman pinakamatanda, syempre. Oh, syempre. Okay, that time, magkakilala talaga kayo lahat. Sa club namin, personally, si Doc Ken, nakakasama ko sa shooting. Galing. Then si Cap, kanina ko pa nire-recognize eh. Tinawagan ko pa nga si Ogie. Tinatanong ko si Ken. Pero ang Politilag kasama nila, Mayor Ayoy. Si Tomsky, na-meet ko siya sa sa trail. Then sa Other Bros. I think yung may dinner dito, nag-invite kayo. Tama. Nakasama ko siya sa table. So, that time boss, nung nagmumotor kayo ng big bike nung araw na kayo iilan pa lang, magkakilala ba kayo? Yung mga big bike? Yung mga big biker that time. Halos hindi po eh. Hindi talaga. Halos hindi. So, ito lang, recently lang. Kung sinong nakita mo mag-bike, nagmotor, ina-approach, yung nakakakilala. Ako yung ako kasi pag may big bike ako pero nag-standby ako lagi sa Rosario noon. Wala pa expressway. Nag-aantay ako ng mga nagbumotor doon. Mga taga Manila. Parang may mga mostly kasabay mga lang. taga Manila, Oo. Taga Manila, marami diyan mga pokpok, mga PK2. PK2 na sila ngayon eh. PK2. Club 200. Club 2, kakilala lang yung mga iba pero hindi Pinoy pa Ninja. nakasama. Sino Mga po? Pinoy Ninja. Hindi pa naman Hindi po. pa masyado. Pinoy Ninja is mostly kabanatuan po ata eh. Sikaw, Pinoy Ninja. Mostly Ninja. kabanatuan no. Oo, Tama, kabanatuan. tama. Yes, member ng Kabanatuan. Dumadayo pa. Yeah, sila Boss Philip kasi sila yung mga Pinoy Ninja nung araw, mga naka-Super 4 din. Nakilala ko sila sa kabanatuan, sila Frederick ba yun? Sila, tsaka Si Boss Philip. tsaka yung... Dumadating na tayo sa edad niya, no? Well, anyway, nakakatuwa naman kasi 'di ba, from there started pa talaga, nagsimula talaga big bike sila Kap eh. Yes. Tapos ayun nga, yung PBB, actually nabuo yan sa McDo. Kwentuhan yung bike- lang. Yes, bike night, tapos ride, schedule ng ride. Basta kung sinong kasama, ride hanggang sa, yun nga, napag-usapan ng buhay nung Dito 27. tanungin natin. Wait lang. Kasi PBB, kwentong PBB to eh. Oo. Ito, sabi ko nga, totoo ba na pag PBB kailangan pass boys ka? Ayan, sir, narinig ko rin Natawa yan. Sir, bigay natin Boss Paul kay boss ko. Matanong ko lang. Matanong ko lang. Kasi siya laging spearhead namin. Oo. Kasi baka ma-invite nyo ako, hindi ako sasama. Baka maiwan kami niyan. Hindi naman kami ganun ka-fast. Kumbaga parang nag-start din talaga kami sa low speed hanggang sa nasanay. Sa fast pace. Pero nandun pa rin yung discipline namin. Yun. Guys, discipline pa rin na. Baka sabihin nyo yung mga nanonood dyan, baka kala nyo ang bibilis nitong big bike na to. Pero nasa utak pa rin nila yung discipline. Yan. Kasi kagaya nga ng sinabi ni Doc kanina, pag ano ba ang sayo ang motor? 'Di ba sabi niya discipline.
Kasi yun talaga ang dapat natin. Pero unang-una. alam mo, ang isa din na believe naman ako sa PBB kasi minsan nakikita ko yung Oo. grupo nila pag nag-ride. Pag nakakita ako ng mga naka-full suit na nag-Sunday ride, Sila alam na ko yun. agad, PBB yun. Oo. Kasi andun talaga yung safety. Lalo si Kap, lagi ko nakikita yan. Pag may dumaan ditong street fighter at naka-full suit, si Kap Ayan, yun. sikap na yun. Oo. So doon natin makikita na napakahalaga sa kanila ng Ang safety. Oo. So doon makikita yung disciplined, responsible rider. Okay, dumating na tayo dun kung paano sila nag-umpisa. Yes. Ngayon, dalhin natin sa ibang club. Paano nag-umpisa ang Red Bombers? Kuya. Yan na yan eh. Ang makakasagot po siguro niyan yung si Doc Ken. Kasi ito. siya talaga ang nag-umpisa ng Siya Red promotor. Bombers. Siya, oo. Doc Ken. Ayan na. Parang ikaw lagi yung shock trooper eh, no? O, Doc. Actually, group of friend talaga yan. Yan, oo. Hanggang marami na rin nakilala. Connect. Parang sa rides lang talaga din, nag-umpisa. So doon talaga nagsimula. Apo. Friends, circle of friends. Apo. Si Brap naman, paano kayo nagsimula? Sino ba nagtayo ng BRAP? Oo. Actually, ako yung founder ng BRAP. Yun. So, started yan since my business is more on exhaust, lahat ng accessories ng big bikes. Doon nag-start. So, lahat ng customer ko, tinawagan ko, baka magkaroon ng tambike, ganyan. Then, nag-set ako ng tambike. After that, may mga dumating. Wow. So, unexpected siya. Talaga na, actually, hindi naman sa, mukhang ang BRAP ang pinakamaraming members dito sa Pangasinan. Pero, lahat naman siguro ng mga other members galing sa BRAP din yan eh. So, sa amin kasi, ang kinaganda sa amin, pag nag-rides kami, kahit low CC, 400cc yung pwede kang humabol kasi pag nag-rides kami, nasa 50, 30, 20. Mayaman kayo sa gas. Ayun. Ano lang talaga, breakfast ride lang talagang okay. kain dito, kain doon lang. Yun lang yun naman ng Thank you po. Sir, sa Tsaka Amputila. acknowledge ko lang yung presidente namin si Alfred Watermax. Okay. Shout out kay Kuya Alfred. Sa Amputilayag, sir, paano kayo nagsimula? At bakit Amputilayag ang tawag? About sa Amputilayag kung kailan nagumpisa, tambay muna kami. Yun. Doon naman nagsisimula. Then, sinabi ni Kuya Mayor Ayoy, saka ni Kuya Vice Mayor, ano kaya kung bumuo tayo? Then, nag-set ng nag-set ng tambay. Umpisa sa pakunting-kunting inuman. Ang nabigay ng pangalan ng Amputilayag Big Bikers is Mayor Ayoy. Okay. Then, para walang, actually, as of today, lahat kami general. Lahat kami presidente. Wow, sarap naman yan. Walang nasa baba, walang nasa taas. Para walang malalamangan kumbaga. Kasi, yun ang sinabi. Pero lahat ng yung pagrespeto sa bawat isa nandun. Very good, no? Ayun. Actually, babatiin ko nga po pala yung Amputilayag. Oh, bakit? At magpapasalamat ako dahil last week, so anniversary, 4th year anniversary ng Amputilayag. Nakita kami ni Cap doon. Happy anniversary po sa inyo. Thank you sa invite. Salamat din sa pagdalo. Ano yung konting na pagdamutan nating na pagsaluhan. Thank you so much. Pero happy anniversary sa inyo, ha? Sana. Next Hopefully sa anniversary. susunod, Nandun na kami. nandun tayo lahat. Okay. Si Odo Bros. Odo Bros. Paano kayo nagsimula niyan? Na maging grupo? Before, lahat ng founding members ng Odo Bros, member kami ng BRAP. Yun. Tapos, kami lagi magkakasama kasi magkakalapit kami. So, papunta, tapos pauwi, kami yung magkakasama. So, after a few rides, napag-isipan namin gumawa ng sarili naming group kasi we realized, nakikita namin yung BRAP, nakikita namin yung, no offense, pero nakikita namin yung problems ng ganun karaming members ng group sa isang ride. Parang, para bang may struggle.
Yun, so naisip namin, gawa kami ng sarili naming group to branch out din. Kasi, ayun nga, ayaw namin yung hassle ng ganun karami. Kasi, kung sa totoo lang talaga, mahirap naman talaga mag-manage ng ganun karaming members sa group. Oo, syempre. oo. Lalo na Kahit- sa mga ride. Right. Mahirap talagang mag-handle niyan, lalo na yung for safety. So actually, minsan kasarapan na ride, 10 to 15. Pero pag sobrang dami na talaga, medyo mahirap i-handle. Mahirap i-handle yan. Mahirap i-handle. Napuputol. Mahirap ilahin. So, majority ng members nyo coming from what part of Pangasinan? Dito lang, Dagupan, Calasiao, San Fabian, Mangaldan, yun. So, yung area na to. Then, balikan ko si Kuya Kap. Ang Amputilayag, purely San Carlos, tama ba? Yes, kuya. Yun. Pure San Carlos, San Carlinians. Yun. Pero open naman sa lahat. So, meron na ba kayong member na coming from ibang towns and cities of Pangasinan? As of now, hindi pa po na-approve. Okay. So, yun. Kasi, exclusive Kuya, San Carlos. ang kaya po natawag na Amputilayag, yan yung tawag sa taga San Carlos. Kung isa kang San Carlinians at dyan ka pinanganak o dyan ka nakatira, Amputilayag, noon pangit ang tingin sa pandinig sa tenga. Kasi yan yung yung bragi, yan yung siga, Brusco. Yan. brusko, pero as of now, para mabago ang tingin ng mga tao sa mga taga San Carlos, kaya nilalagay naming pangalan palagi ang Amputilayag para mabago ang paningin nila na kami sa San Carlos ay napakabait namin lahat. Siyempre, si Kap na doon, ikaw na doon, ang babait nyo. Siyempre, Kap, ang question, no? San Carlos, tatlo pala silang San Carlos dito. Sino ba San Carlos dito? O apat silang San Carlos. O lima ang San Carlos. So, siyempre, Kap, pare-parehas kayong tiga San Carlos. Dumarating ba sa point na, ito na yung magandang question no? Dumarating ba sa point na pag kami mga club, nagkakaingit-inggitan ba talaga? Like what? Naiinggit dun sa kabilang grupo, may mga ganyan para maayos natin yung mga senaryo, yung mga issues. I think pwede akong makapagsalita regarding sa PBB. Oo. Wala, para sa amin, wala eh. Oh, yan yung masarap no? Wala, kasi ang inaano namin, pag nag-rides kami, minsan talaga mawawala yung rides kasi nga minsan talaga busy yung tao. Yun pero talaga. Pagdating na hindi naging busy, kape, magkikita kami kape, namisang isa't isa, pero yung inggitan, parang wala eh. Sa lahat naman ng grupo, wala yung inggitan. Kasi pare-pares lang naman tayo ng motor. Ito Papa Bolt, kasi di ba minsan nakikita natin sa gawin ng South, lalo na Manila, di ba? Manila. BGC, meron silang araw kung saan different big bike groups nagkikita-kita. Possible kaya na dito sa Pangasinan, magkaroon tayo ng isang lugar in which lahat ng big bike club magkakaroon ng parang grand meet and greet, grand tambike, para So, masaya. tawag doon Moto Town di ba? Moto Town. Possible kaya yon? Para naman maging highlights ng Pangasinan na pinupunta naman tayo ng mga tao para makita yung mga big bikes. So, yun, siguro, lalo na ngayon, mga leaders tong nandito. Yes, so, Actually, wala pa nga dito yung mga tiga-Weste. Alam ko Weste. may mga ibang grupo na rin na nagsisimula doon. Then, yung part doon sa, east side, no? East side. No? Yun, medyo malalayo. Kasi ito, halos karamihan, more on the center part. Oo. Sentro. So, ibig sabihin, kung dito pa lang, marami na, at yung mga nandun, baka nag-aantay lang din. Na sitsitan. So, mas magiging masaya siguro. So, kung magkakaroon ng parang, kung daratingin tayo, magkaroon ng unity ride. Yan. So, magkaroon ng tayo na isang grand tambike. Oo. Na lahat ng taga-Pangasinan na nagbi-big bike, magkikita-kita. At least once a month. Once a month, no? Ang Good ganda niya, siguro no? yun. Well, and before that, no, shout out mo tayo kay Leo Tan, kay Sian. Sino ba si Leo Tan? Parang si Sian. Parang nagkangitian niya dito. Kay Waco Fernandez. Yan. Waco, yan.
Shout out daw, sabi ni Doc. Parang nung sinabi ko yung mga pangalan na to, natawa yung mga nandito sa side ko eh. No? Mga agrupo nila to siguro. So, ayun nga guys, ito yung mga pinag-usapan natin ngayon for today. Wrap up ko lang. This is regarding about safety, regarding about motorcycles, discipline, regarding about the clubs, and regarding about your motorcycle. Ngayon, before na dumating tayo dun sa end ng ating palabas, meron kasi kami dito na bigyan ko kayo ng tigi-tigisa. Yan, lahat ng president. Ayan, sir, upo, ano yan, doon sa yung mga club president. Sir, kung makikita niyo dyan is Charity Riders 1PH for 1PH. Ibig sabihin niyan is yung Charity Riders. Yan yung motorcycle club affiliation, which is yung ginagawa namin pagtulong sa mga charity feeding program. Umakit kami ng bundok, mamimigay kami sa mga ITAS. Yan yung grupo na hindi namimili, basta charitable ka. Just rider, that's why we call it rider. So meron yan Luzon, Visayas, Mindanao. Meron kaming mga chapters sa Luzon, Visayas, Mindanao. And hindi ko naman sinabi na mag-affiliate kayo dyan. Kung gusto nyo lang, walang problema. Pero do you accept? Para one rider, one rider family tayo. Tanungin ko sa mga president, bigyan natin dito muna. Do you accept the challenge to have a charity with us? Ayan. Yes po, opo naman. Yun, nag-accept ng challenge. So, kasi tinanong ko si Congresswoman ng 3rd District, si Rachel Arenas, nag-aantay lang siya sa atin, nanonood siya, nag-aantay lang siya sa atin na magkaroon tayo ng big one charity dito sa atin sa Pangasinan, na daatin siya. Oh, sir, do you accept the challenge? Yes. Oh, wow. Charitable lahat to. Sir Ko. Sir Paul. Yes. Yes, yes. Sir Richard. Sir Richard. Yes na yes, pagkakataon na po namin. Yeah. Yun. Yes. Sir Kuya Joel. Kuya Joel. Siyempre naman. Yes. Oh, sa Basta available tayo, ha? Basta available kasi itong dalawang to may laging may session, may mga trabaho. Kasi alam niyo naman yung trabaho public ng servant. public servant. 24 hours yung mga mabigat. yan. Lalo kay Kap. Kap. Siyempre, bilang presidente ng Pangasinan Big Bikers, siyempre, yes na yes. Yes. Yun na nga din, actually talagang pinagpaplanuhan na hindi lang din rides, pero kung pinagpaplanuhan na namin na mag-personal kami na magkaroon ng charity. Pero kung meron naman ito to support, bakit hindi? Kasi Kap, itong Charity Riders 1PH is matagal ng So ganito din naman, if ever na bawat clubs, meron kayong target beneficiary, pwede nyo rin pong itap sa amin. ang CR1P para at least meron din po kayong makakatulong. The more na mas marami po tayo, mas marami po tayong may papahatid na tulong. So kung sama-sama tayong pupunta ron, sama-sama tayong tutulong, mas malaki po yung magagawa natin. Brap, do you accept the challenge? Yes, we do. Wow! Odo Bros, do you accept the challenge? Yes po, chance na rin po namin to para ma-involve sa community ng charity. Yes, kasi we are both riders. Matagal na nating pangarap. Everybody's dream is makasama bawat isang riders sa Pangasinan. Malaki man o maliit na motor. Isa lang ang pangarap nila, na makasama yung malalaking motor. Kasi ang feeling ng mga maliliit, behind sila. Pero sa totoo niyan, rider pa rin sila. Pare-pares lang naman tayong rider, di ba? Pero sa atin, hindi natin iniisip sa malalaking motor, hindi nila iniisip yan. Minsan kasi nakaka-intimidate yung mga big biker. Ganda di ba? Pag nakita nila, minsan, nahihiyan lapitan. Pero ito pa pala. Papa Bolt, nung araw ba uso na rin yung may messenger sa inyong galon? Noon pa. Lately lang yung bomba. Bomba! Kung tutuusin, mas maganda sa pang-dinig yung two-stroke. Di ba, Sir Richard? Mas maganda yung tunog ng pang-motocross kesa dun sa wong-wong. Di ba? Nakatapat dapat yung tambutso sa... Di ba? Isipin mo, Papa Bolt, napakalaking kaligayahan ang naibibigay mo doon sa mga nagpapabomba. Bomba. Tanong ko lang sa inyo, kayo mahilig sa bomba no? Talaga mo malakas sa gasolina yun? Siyempre, apat ba naman na karburador ang bubuka? Di ba? So,
gusto mong pagbigyan eh. Kaso nga lang minsan, wrong place. Wrong place. Kasi minsan kumukurba ka eh. Tapos Paano sabay, ka magbobomba? Eh, magka-clutch ka. Kaya, yun nga, yung tamang lugar lang siguro. Right timing. Pero at the same time, yung wag palagi. Huwag palagi. Lalong-lalo na sa tapat ng eskwelahan, Simbahan. church, yan. So, lagay naman. May mga ordinance kasi. May mga sa ordinance specific area. Shout out pala kay Red 911 na dyan Red 911 in the house. Yun. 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 So ngayon sir, pakibasa na lang yung mga leaflets kung nais nyong makisama, makijoin, message nyo lang po kami. Feel free po na contact po kami. So yun, para at least sama-sama po tayong tutulong. Ako po ay nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo. Alam nyo, it's a big opportunity na makaharap ko yung mga big bikers ng Pangasinan. Actually, kahit si Kuya Joel, tsaka yung mga batang rider, mga bilib ako dyan eh, yung mga yan. Lalo, yung kay Red, yung kilala niyo yung Red? Yung maingay sa kalsada? Ayun, para yan. Idol ko yun. Hindi, hi Red. Yan. So, charity announcement muna tayo. So, yung mga charity namin, eto baka gusto nyo sumama, mga idol. Ito pala, mga charity announcement namin. Sa April 14, Villasis Pangasinan, hosted by Paragon Squadron Club ng Riders Club, Black Panther Riders Club, yan sa Villasis Pangasinan to sa April 14. Sa April 28, Umingan, Pangasinan, ang hosted nito is Aeromax Riders Club. Yan, so may mga tutulungan tayo dyan. Sa May 12, Bawang La Union, yan, lumalayo, no kuya? Meron ditong Solid Riders Club, Takbong Solid Riders Club ang nag-host. Sa May 26, Asinggan, Pangasinan, Roadrunner Group of Riders, and Asinggan Riders Club, and Wagas Riders Club. Sa May 26 yan. Sa May 3, Wiltec, yan, kita-kita tayo dito. Maganda to eh. Bingo Bajaj sa Dagupan City. Ayan, sa Dagupan City Plaza, I think pang 9th na to, pang 10th Wiltec Bingo Bajaj. So dito po, tumutulong din po ang Wiltec sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga motorsiklo sa mga kababayan natin dito sa Pangasinan. So May 3. direct ano yung meron tayo sa Friday, ito yung mga tutulong. Pusurubyo, BJMP to, no? Hindi pa. Sa Pusurubyo, ano yung meron? Sa school yan. Sa school to tutulong. So next naman is yung sa mga preso. Meron din ng Charity Riders 1PH. Ang alam ko lang yung sa inyo yung CR1P kasi is coordinated with the CSO. Parang kayo mga public servant. Yung safe, ano tawag dito? Accredited CSO. Ang CSO means Civil Society Organization. So nandyan yung lahat na organization, may barangay base, merong DSWD, lahat na dyan. Lahat ng agencies sama-sama dyan. Accredited sa Capitol. So pagka nagkakaroon talaga kami ng charity, nakatulong din yung Capitol na dyan din sa side. So pag may charity din kayo, pupunta din kami, tasama din namin sila para makatulong din sa inyo. Yun yung daan ng CR1P is to help the riders. Kaya nga the last time, sayang, ngayon ko lang kayo nakakilala, nagbigay kami ng mga awards sa mga umattend na club. So ito yung one of the certificate, yan, na hindi pa na kinukuha. Yan. Naging part na sumama sa event. Ang 2023. Ng 2023, mga sumama sa event na nag-charity. So, nagkaroon kami ng awarding ng mga riders sa mall, tsaka mga motovloggers, pinagsama-sama namin na bigyan parangal sa pagtulong nila sa kapwa, lalong-lalo na for being not just a rider, for being, sabi nga ni Doc, na may disiplina sa daan. And also, we are going to conduct a biggest, by part ng Pangasinan, ito yung magkakaroon tayo ng safety riding seminar kada municipality yata to, kada municipality. Kasi most talaga nangyayari sa atin sa mga big bike na aksidente tayo because of the other motorcycles na dyan, like yung mga tricycle. Yan yung liko muna bago lingon. Yan, so yun, mga part. Yes po.
Kekap. Kuya, yung nabanggit mo about charity, yung Yes po. pagdating dun, may registration before or dun na sa site? No, hindi. Parang pinag-usapan natin to. Halimbawa, we have a beneficiary of one community na meron tayong 300 pa, bata pa pakainin. Ahead of time, sinabihan na kayo kung ano yung pwede nyo dalhin, bitbitin. This is not na ipipledge natin kung magkano yung gaya nyo, kung ano yung mabibitbit nyo na kaya ng grupo nyo. Yun lang. Hindi yun. Yun ang Thank you, pinakamaganda. thank you. Hindi Thank tayo yung sasabihin natin sa mga clubs natin, oh, ito yung atin, hindi. Kung ano yung mabitbit natin, yun lang. So, voluntary talaga to. Voluntary. Kung ano lang yung gusto natin at bukal sa puso natin. Yes, the last time nagpakain kami ng 300 na bata, nag-chip in lang kami. Kung ano yung pwede, kung ano yung mga bigay, kung tsinelas. Sa bundok, ano ba yung mga inakyat namin, mga groceries, o sa mga tarim, sa school supplies, binigay namin doon sa mga hindi nararating. So, ang sarap nito, mumotor ka, so after mo magmotor, dahil hindi pwede yung mga big bikes saka mga small bikes, ipaparada na lang doon, aakyat ng bundok. Dala-dala natin yung mga ano. So, which is yun ang mga dream ng Charity Riders 1PH, na magkaroon ng isang riding community na tama yung sinabi ni Kuya Joseph na hindi yung mentality natin sa atin mga riders sa mga nadyan sa labas, hindi nila masabing mayabang. Masabi nila na ito ay meron naman palang kapakanan. 'Di ba? Sila Doc, meron silang mga dental missions and everything nakapagawa. Sila Sir, yan, ganyan din yung mga gagawin nyo. Siyempre, you're there, being a public servant, nasa puso nyo na yan eh. Yan. And I would like to thank everyone dito. In behalf of the Charity Riders 1PH and Rev Up Moto, I would like to say thank you and God bless to everyone na naging guest namin dito. Palakpakan po natin sila. Yan, talagang nagbigay ng mensahe sa mga nanonood regarding about motorcycle, regarding about discipline sa kalsada, regarding about kung paano sila na magsimula sa mga magbubuo na grupo dyan. Leave it from the masters. Yan. Yung mga idol natin, siyempre. Idol eh. Yan, sila Cap, tsaka sila Richard. Kinagkukwento sila kanina talagang sabi ko, galing din ako doon. Ayan. So, siguro before natin finally tapusin itong ating programa, hihinga natin sila ng mensahe. Yes, opo. Lalo na dun sa mga taong nag-inspire na someday makakasama din namin kayo as a big biker. Simulan natin kay Kuya Richard. Kuya Richard, ano ang payo mo sa mga tao na nanonood ngayon na someday na maging kagaya ka rin nila? Na magkaroon din ng motor. Yan. Opo. Yes, pagkakaroon ng motor is madali na lang po ngayon eh. May mga e-bike lahat. Lahat naman po nag-uumpisa dyan sa maliit o ano. Regarding sa mga pagsasama ng maliit at malaki, possible naman talaga po yun. Kasi dyan tayo galing. Nginingi lang yung tulad na banggit ni Sir Joel kanina sa Amputilayag na yung responsibility. Importante yun sa pagmumotor. At madagdag ko lang doon yung enhanced anticipation pag nagra-ride tayo. Yun ang lagi ko sinasabi sa grupo. Magkaroon tayo ng enhanced anticipation para maagahan natin kung ano yung mga darating. Then in behalf of sa PBB at sa lahat po ng mga clubs dito, lalo mga big bike clubs, kami po yung nagagalak po na magkakaisa po kami. Kasi maliit lang ang Pangasinan. Oh, syempre, sir. Tapos magkawatak-watak pa. Which is, ito, napakaganda ng itong Charity Rides 1PH. Kung matuloy-tuloy man po ito, lalo pang maingganyo pa natin mga ibang big bikers na magkakasama po. Yun. Yun lang po. Salamat, Thank Boss you, Richard. Yan. Master. Idol pala. Idol natin. Idol. Sir Paul. Sir Paul, Any parang message? binibigay mo na kagad sa kanya. Hindi, any message coming from you, lahat. from your heart, para sa mga taong nanonood? Sa akin naman, siguro, i-rides lang ng i-rides. Para ma-attach yung sarili natin sa kung ano mang gamit. Big bike, scooter, para sa experience. Experience. Enjoy life lang. Ano. Thank you po. Kuya Joseph. Kuya Joseph, ito, ganda ng boses ito ni Kuya Joseph pagka nagsasalita. Ito po yung pwede kong i-share sa lahat lahat ng motorista. Always, pag nagmumotor tayo, lagi nating isipin may family na naghihintay sa atin. And always do defensive driving.
Yun lang po, defensive driving. Kuya. Doc Ken. Nasabi niya na rin po eh. Di Yun kuya, lang po. para sa mga nangangarap magkaroon ng motor. I pursue your dream. Wala namang imposible dyan eh. Yeah. Shout out. Shout out. Kung may ano ka, pray and then maabot mo rin yan. Yan. Kay Kuya Cap na Joel. Kuya Joel. Dagdag ko lang dun sa pagka-responsable ng rider, di ba? Both underbone, scooter, saka big bikes. Unang-una, may nakalimutan tayo eh. Para sa akin lang. Yes, opo. Unang-una, dapat nakarehistro ang motor. Yun. May driver's license. Yun. Not angkop doon sa motor niya. Kasi in experience, nag-serve din ako sa LTO ng 6 years. Titignan mo yung restriction. Nakamotor siya pero wala siyang restriction 1. So, sa ating lahat, secure natin yung driver's license, rehistro ng motor para walang aberya na mangyayari. Kung meron mang aberya, meron tayong panlaban. Na may lisensya tayo, nakarehistro ang motor, wala nang tanungan pagdating sa daan. Yun. Nice. Thank Nice you. one. Thank you po. Sa akin naman, sa mga naka-underbone or sa nangangarap na magkaroon ng big bike, tuloy lang mangarap. Minsan hindi natin namamalayan, nandyan lang ang swerte. Katabi mo na lang, hindi mo namamalayan ang susunod na katabi mo big bike na. Yun o. Parang kagaya sa inyo, Cap, di ba? Yes po. At the same time, yun nga, sakali underbone man or big bike, para sa akin mag-invest sa mga gears, para sa safety natin, especially ang helmet, talagang importante. Yan. Na-try ko ng pero good thing naman na wala namang and then, Nangyari. kaya nga ngayon talagang nag-i-invest ako lahat sa gamit na para just in case, wag na sanang maulit, tama na. Wag nang dumaan. Yes, kaya at least may sasalba. Yun. And para yun nga, para safe ka na at makauwi. Okay, dagdagan pa ni Cap. Dagdagan ko na lang. Yes, Yaman sir. din naman na nandito eh. Huwag kayong mahihiyang maglabas ng big bike sa Wheeltech. Nandito siya. Kasi buong Pilipinas din yung Wheeltech eh. Pero dito sa Pangasinan, tanungin nyo lang si Kuya Joel, dadagdagan niya yung discount niyo. Yun. Thank you, Kuya Joel. Brap, kay Kuya Tomsky. Ayun, so sa amin naman, since isa din ako sa nangangarap, nag-start din ako sa mahirap eh. So talagang grabe din yung tiis, porsigido mga boss. Then gusto ko lang yung motto ng namin, uniform namin. We started God, family, work, and rides. Yun po yung namin, motto namin ngayon. So laging nauna yung God, after God, family. After family, trabaho. Pag may trabaho ka, makakabili ka. Pag marunong kang magtiis, makakaipon ka. Yun lang po. Lagi mong isipin, i-consider mo pag sa daan, respeto sa bawat isa po. Yun lang po. Yun. Next, yung ating pinakabatang rider. Sa tingin ko, hindi pa ako qualified magbigay ng advice sa mga nangangarap. Pero ang masabi ko lang is, keep in touch with your passion. Na kahit nasa ang level ka ng buhay mo, nasa baba, gitna, or taas, Correct. never forget your passion. Yun lang. Never forget your passion. Passion. Tama yan. Pa-shoutout. Sige, shoutout. Shoutout ko lang yung presidente namin, si Boss Alfred. Pres, baka naman bigyan mo naman kami ng dekalidad clothing dito. At the same time, mga boss, i-shoutout ko lang din yung anniversary namin. This coming May 9, invited po kayo. Ayun. So, ang place mo namin is sa Kabalian, sa San Carlos. May 19 po, Sunday, 10 p.m. Then shoutout ko na rin po yung event ko, yung Pangasinan Outdoor Adventure Tour. More on tourism lang po yan. So no time limit po siya. So gaganapin din yan sa Magic Mall San Carlos po. So pwede ako matulog nun, no? Pwede. Okay, well anyway, I would like to thank our sponsors yan. Siyempre, Premium Gears, yan. Boss Alan, thank you very much. Yan. Sana mabigyan mo rin itong mga to ng jersey. And siyempre, nandyan ang Sapphire Tire, Power Tire, Itel, ano pa ba yung mga
MSK, yan, MSK Philippines, tsaka Iron Helm, yan. Thank you very much po sa pag-sponsor sa mga event. And syempre, yan. Ayun na. Hello. Yun. So, syempre, pasalamatan ko din. Wala tayo ngayon dito. Ang aking mga boss, syempre, from Wiltec, Boss Rosco. Yan, Ang aming boss. Vice President for Sales and Marketing. Shout out, Then, boss. Ang aking immediate boss, syempre, Boss Philip. Boss Philip, baka naman. Thank you so much, boss, kasi hindi to possible na mangyari kung hindi po dahil sa inyo. So, Yan. muli po, ang Wiltec ay lagi pong nakasuporta sa lahat ng riders ng Pangasinan, especially the big bikers of Pangasinan. Syempre, I Lahat would po. like to thank, syempre, nadyan si Jua, yan, from ODD Bros, si Tomski, yan, sa Brap, syempre si Doc Ken, yan, tsaka si Sir Joseph, si Joel Cruz, Sir Joel Cruz, ang Putilayag, si Sir Richard, PBB, and syempre si Cap, si Sir Paul, sa lahat po na nandito, kuya. Maraming salamat po. At binigyan nyo kami ng oras, at yung oras na po yun ay pinapasalamatan ko sa inyo dahil hiningi ko yung oras ng peligro. maraming salamat po sa inyo. In behalf of Charity Riders 1PH and Rev Up Moto, walang iba, this is your host, Papa Bolt Motovlog, and together with my co-host, Sir Joel with Wiltec, and nadyan din ang aming director, si Sir RL Cruiser, siyempre ang aming engineer, si Sir Lucky, nagsasabing, rev up your dreams and be kind to everyone. Salamat po. Salamat.